Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. We have been invited ng El Surian Cafe dito sa San Quintin, Pangasinan upang bisitahin ang kanilang cafe. I'm so excited na mga kalakwatsa. So ano pang hinintay natin? Tara! Pupuntahan natin ngayon mga kalakwatsa ang bagong food shop dito sa San Quintin, Pangasinan na for sure magugustuhan ninyo. Target locked. Alright mga kalakwatsa, we're here now at the El Suriano Cafe. O diba? Grabe, English yan. Pahirapan to mga kalakwatsa. Oh my God. So mga kalakwatsa, I'm with the owner of the El Suriano Cafe, Sir George, and thank you for having us here at El Suriano Cafe. Sir George, I would like to ask you some questions. How did El Suriano Cafe start? Actually, we came here in Philippines since September 2022. I miss home. We are very far away from home, so I said, okay, let's try our food. We tried it in the house. People like it, so we said, okay, let's let all the San Quintinian to try it, and this is how it started. For our sandwich, Syrian tau crab, we are using very unique recipes that it's coming from a place that opened in 1950. So basically, it is more than 75 years old. The recipe itself, we are using very fresh 7 ingredients, wet ingredients plus 12 different type of peppers. That most of it is coming from Syria. Wow, so thank you so much, Sir George, first of all, for bringing El Suriano here in San Quintin, Pangasinan. And to be honest, I'm so excited to taste all of your products here. And Sir George, would you like to invite our viewers to come and visit El Suriano Cafe? We are welcoming all the beautiful people of San Quintin and all the areas, all Philippines, to come and visit us to try our authentic Syrian taste food. Okay, mga kalakwatsa, again, you heard it right. Authentic Syrian cuisine. It's because Sir George is a pure Syrian nationality and I'm so excited. I know you're all excited mga kalakwatsa. So let's do this. Alright mga kalakwatsa, so grabe, eto na nga, na-serve ng isang menu dito sa El Surian Cafe, dito pa rin sa San Quintin, Pangasinan. I'm so excited na mga kalakwatsa. Bakit? Kasi talagang legit na Syrian cuisine ang matitikman natin ngayon. At una nga natin matitikman ay ang kanilang salad mga kalakwatsa. Ito ay tinatawag na fattoush salad. Ito mga kalakwatsa. So mga kalakwatsa, sa Syrian, sa kanilang fine dining, inuuna po nilang iserve ang cold starter mga kalagpatsa. Samahan niyo ako sa ating first bite dito sa kanilang fattoush salad. Ayan, di ba mga kalagpatsa, talaga namang mapifeel mo talaga, napaka-social naman dito sa El Surian Cafe. Talagang golden ang kanilang utensils mga kalagpatsa, itong spoon and fork nila. So let's go mga kalagpatsa, tikman na natin. Ang nakikita ko dito sa kanilang fattoush salad mga kalagpatsa ay meron pang siyang cucumber, meron po siyang tomatoes, at the same time, on top po, meron po siyang toasted pita bread, mga kalakwatsa. At ito na, para masabing legit na legit, ang kanilang seasoning, mga kalakwatsa, is one of the Syrian seasoning na ginagamit dito. At the same time, mga kalakwatsa, ang dressing po ng kanilang fattoush salad ay one of the Syrian dressing din, mga kalakwatsa. O diba, hindi mo na kailangang lumipad sa Syria para matikman yung mga ganitong meal, mga kalakwatsa. So let's go! Uunahin po natin ilagay ang dressing ng kanilang fattoush salad. Okay mga kalakwatsa, so eto na nga, samahan niyo ako sa ating first bite sa kanilang fattoush salad. At ito mga kalakwatsa ay nagkakahalaga lamang ng 109 pesos. O diba, napaka-affordable. Let's go!
Okay. Mga kalapatsa, kung nakita nyo sa video kanila, freshly picked yung kanilang lettuce. Talagang grabe, sobra. Pagkasubo pa lang natin ng kanilang fatush salad, talagang sobrang fresh na talaga yung kanilang lettuce. Yun pang una natin natikman, mga kalapatsa. At the same time, kakaiba rin pala talaga yung seasoning na natitikman natin dito sa kanilang one of the Syrian seasoning, mga kalapatsa. At ang meron pang kakaiba dito, mga kalapatsa, or ang nagbibigay ng kakaiba, mga kalapatsa, ay yung kanilang pita bread. So talagang habang inunguya mo siya, talagang napaka-crunchy ng kanilang pita bread. And it's just my first time din, mga kalapatsa, natikman ng pita bread na bilang toasted siya. So mga kalapatsa, sa mga health conscious dyan at sa mga mahilig sa vegetable, mga kalapatsa, this is actually highly recommended po sa mga naghahanap ng mga ganitong diet, mga kalapatsa. Okay, mga kalapatsa, ang isusunod naman natin ngayon ay ang kanilang pita bread, mga kalapatsa. Meron po tayong dalawang uri dito ng kanilang pita bread na matitikman dito pa rin sa El Syrian Cafe, mga kalapatsa. Meron po tayong crispy tender wrap at meron din po tayong Syrian tawuk wrap, mga kalapatsa. Alright, mga kalapatsa, fun fact lang, ang tawuk ay pareho lang po sa shawarma. Pero ang shawarma po kasi, mga kalapatsa, ito po ay ni-rolled in stick. Yun po ang kanilang difference. Pero ang tawuk, mga kalapatsa, hindi na po siya kailangang i-roll in stick, mga kalapatsa. So fun fact yan. Ayan ang kinaibahan po nila. Pero again, parehong-pareho lang din po ang tawuk at ang shawarma. So let's go, mga kalapatsa. Excited na akong tikman ang kanilang pita bread, mga kalapatsa, ay may kasama pa ring fries. At eto na nga, mga kalapatsa, ang pinaka gusto ko sa lahat, homemade sauce po. So talagang hindi mo to mabibili sa labas o hindi nila binili sa labas ang kanilang sauce dahil homemade po ito, still with Syrian taste. So let's go, mga kalapatsa. Unahin po natin ang kanilang crispy tender wrap at ito po ay with chicken. Ang kanilang crispy tender wrap, ang nakikita po dito, syempre meron po siyang chicken, meron po siyang tomato inside, lettuce, at nandito rin po ang kagandahan, talagang homemade mayo, mga kalapatsa. So let's go, tikman na natin ang kanilang crispy tender wrap. Oh wow. Grabe. Amazing yung lasa ng kanilang mayo. Kakaiba siya. At the same time, nagja-jive yung lasa ng kanilang sauce at sa kanilang pita bread, mga kalapatsa. Okay, ang kanilang crispy tender wrap, mga kalapatsa, kung nakatikim na kayo ng California Maki, yun, ganun na ganun yung lasa po niya, mga kalapatsa. Ang difference lang po nila, ang California Maki po kasi ay meron pong mango inside. Pero grabe, ito talagang kuhang-kuha yung lasa niya. Yung kanilang chicken, mga kalapatsa, napaka-tender din ang pagkagawa. Again, take note, mga kalapatsa, homemade pa rin ang kanilang chicken tender. At the same time, kung mahilig po kayo sa spicy, nagja-jive po ang kanyang sauce at ang kanilang pita bread. So, thumbs up ako dito sa kanilang crispy tender wrap. Nice. Ang isusunod naman natin, ito na, excited ako matikman, ang kanilang Syrian tawuk wrap. So again, ang tawuk, ito po ay pareho lang din po sa shawarma, pero ang pinagkaiba sa shawarma, ang shawarma po ay niluluto po in stick, pero pag hindi po siya niluluto in stick, ito po ang tinatawag po nilang tawuk sa Syria. So let's go, mga kalapatsa, tikman na po natin. Ang kanilang garlic sauce, mga kalapatsa, ay ito pa rin ay in-house, mga kalapatsa. Tikman na natin ang kanilang Syrian tawuk wrap. Let's go. Oh wow. Nice. Oh my god. Oh my god. Isa pa, mga kalapatsa. Wow. Oh my god. Okay. Grabe. Mga kalapatsa, talagang yung lasa po niya is somehow like Arabian or Middle East cuisine, but grabe, na-amaze ako sa lasa niya. Talagang kakaiba po siya, as in talagang authentic po yung lasa po ng kanilang wrap and kanilang Syrian tawuk wrap. Grabe, amazing. Tikman nyo na, mga kalapatsa. Sa atin naman, mga kalapatsa, maihahayan tulad ko, parang meron po siyang curry flavor like that. So, grabe, amazing. At ang kanilang pagmix pa ng kanilang garlic sauce, napakagandang combination ng kanilang Syrian tawuk wrap. Grabe, amazing. Let's go, mga kalapatsa, tikman pa natin.
Grabe. Sarap. Okay. Yun, grabe. Wala akong masabi mga kalakwatsa. Yung taste niya, parang dinala na talaga ako sa Middle East or sa Syrian dahil grabe, napaka-authentic. Yung flavor niya, grabe. Talagang legit na legit mga kalakwatsa. Fun fact sa kanilang wrap or sa kanilang pita bread mga kalakwatsa, again, they are actually using 12 dry flavors. At the same time, meron din po silang 7 wet flavors. So grabe, dito natin talaga makikita kung gaano kamitikuloso at kung gaano gamit na gamit yung flavor na hinahalo sa mga Syrian cuisine. Tikman nyo na ang kanilang Syrian tawuk wrap dito pa rin sa El Soriano Cafe, San Quintin, Pangasinan. So yun na nga ang susunod naman natin ngayon, ang kanilang burgers and sandwich na grabe naman, talagang affordable pa rin. Unahin na natin ang burger fries. Grabe, first time ko lang makatikim ng burger na ang nasa loob ay patty with fries plus homemade mayo, tomato at coleslaw. Fun fact lang mga kalakwatsa, ang kanilang burger fries ay kauna-unahang burger with patty and fries inside sa buong bansa at samahan pa ng Syrian taste. O diba? Sharep! Grabe, pagkagat ko palang lasang-lasa ko ng freshness ng kanilang lettuce kasi nga naman talagang fresh ang lettuce nila dahil talagang planted ito. As in, nakatanim talaga sa mismong store nila bago ito kunin. For me, isa ito sa may pagmamalaki ng El Soriano Cafe. Maliban doon, awesome! Masarap pagsabayin kainin ng patty at fries nila, samahan pa ng sesame bun. Quality! Ang isusunod naman natin mga kalakwatsa, eto na ang kanilang double slider. Meron itong double beef patty, cheese, tomato at lettuce. Tara, tikman na natin. Grabe, dito sa kanilang double slider, lasang-lasa mo ang kanilang homemade patty. At the same time, hindi lang siya ordinaryong patty, talagang it melts inside your mouth. Apakalambot ng beef, na-amaze ako sa kanilang patty. Ibang-iba talaga, apakasarap at napakasiksik sa laman. Alright mga kalakwatsa, so eto na nga, titikman na natin ang highlighted burger dito sa El Soriano Cafe. Ito lamang ay nagkakahalaga ng 89 pesos mga kalakwatsa. So tara, tikman na natin. Maliban po sa dalawang natikman po natin burger, iba po ang patty nito. So I'm so excited po anong meron sa patty ng kanilang full beef burger. Let's go, tikman na po natin. Titignan natin what's inside ng kanilang burger mga kalakwatsa. So on top po, may nakikita po dito mga kalakwatsa, red cabbage, at syempre yung kanilang mayo mga kalakwatsa. Again, yung mayo po dito sa El Soriano Cafe, in-house po siya, talagang hindi po siya binibili sa labas. So talagang sila po ang gumawa mga kalakwatsa, walang katilan. At the same time, meron po ako makikita dito, cheese pa rin, at ang kanilang patty mga kalakwatsa, ayan. So talagang pure beef po siya. Tignan natin kung anong lasa na nilang full beef burger. Wow. Okay. Wait lang ang grabe. Alright mga kalakwatsa. Grabe. Wala akong masabi. Amazing. Amazing yung kanilang full beef burger. Kakaiba yung kanilang patty. So mga kalakwatsa, grabe, napaka paano ka ba sa inyo hindi tulad describe, pero grabe, wala talaga masabi. Amazing. Yung pagkagal pa lang ng burger nila, kasi hindi ko ma-explain, pero parang ang daming nasa loob ng burger nila pagkakagat mo, pagka-chew mo ng kanilang burger. Napakadaming, hindi ko ma-explain, parang napakadaming laman. At the same time, yung beef po nila, hindi po talaga siya buo mga kalakwatsa, and amazing yung lasa niya. Grabe, wala akong masabi mga kalakwatsa. Thumbs up ako. Subukan nyo na mga kalakwatsa ang kanilang full beef burger. Wala akong masabi mga kalakwatsa, kundi it's for you to taste. Again, it's just 89 pesos mga kalakwatsa. Grabe, napakasarap na, napakasulit na, napakalalap na. Hindi po tinipid talaga yung laman ng kanilang burger. Again, I'm speechless po. Wala akong masabi. It's for you to taste. Okay mga kalakwatsa, so eto na nga,
mag-public taste test na tayo mga kalakwatsa. Siyempre, ipapatikim na natin ang nagustuhan kong product ng El Soriano Cafe, San Quintin, Pangasinan. So mga kalakwatsa, ang nagustuhan kong product nila ay ang pulled beef sandwich at ang tawuk. Ipapatikim natin sa public or sa Madlang Kalakwatsa. Susugod tayo ng Madlang Kalakwatsa at makuhanan din po sila ng feedback. Tara, sumugod na tayo ng Madlang Kalakwatsa. Let's go! So ito na nga mga kalakwatsa, may nakita na akong Madlang Kalakwatsa natin na pwedeng mag-taste test sa El Soriano Cafe product. Ito na mga kalakwatsa, mag-jowa. Sana all may jowa. So let's go mga kalakwatsa, i-public taste test na natin sila. Ayan, so hello po ma'am sir, okay lang po ba na intervene po kayo at mag-public taste test po tayo sa Louie TV? Okay yun, so mga kalakwatsa, ano po yung pangalan po nila sir? Michael po. Okay, and kayo po ma'am? Amy. Titikman po nila Sir Michael at Amy ang product ng El Soriano Cafe at titignan natin kung magugustuhan po nila. Again, ang ipapatikim po natin ay ang pulled beef sandwich at ang kanilang tawag. So let's go! Ito po Sir Michael, papatikim po natin from El Soriano Cafe. So yan po ang pulled beef sandwich. Okay, Ma'am Amy, ano pong masasabi ninyo sa tawag po ng El Soriano Cafe? Masarap, good siya. Para ako nasa Saudi. Sir Michael? Speechless. Okay, mga kalakwatsa, na-take note nyo ba yung sinabi nila? Para po si Ma'am Amy parang pumunta sa Saudi at speechless din po si Sir Michael. Matatandaan nyo po, actually Sir Michael, Ma'am Amy, after po ng feedback ko, yun din po ang sinabi ko. Parang napunta ako sa Saudi at speechless po. So grabe mga kalakwatsa, hindi po siya scripted mga kalakwatsa. Ang kanilang feedback, sarili po nilang feedback yun. Salamat po ulit Sir Michael and Ma'am Amy. Meron po ba kayong gusto i-shoutout sa Louie TV? Shoutout Bangans Philippines. Alright, so thank you so much again. Oh, diba? Grabe, sobrang nasarapan din sila. Syempre, hindi lang dalawa this time. Susugod pa tayo ng isang Madlang Kalakwatsa para tikman ang product ng El Soriano Cafe. Let's go! Ayan mga kalakwatsa, so meron pa tayong isang Madlang Kalakwatsa ditong patitikman ng pulled beef sandwich at tawag ng El Soriano Cafe. Ayan, so sir, magandang gabi po. Louie TV po pala, okay lang po ba kayong mag-public taste test? Yes po. Okay, salamat po. Sir, ano pong pangalan nila? Jang po. Okay, so mga kalakwatsa, si Sir Jang, titikman po niya ang El Soriano, ang pinagmamalaki ng El Soriano Cafe. So Sir Jang, tikman po ninyo ang kanilang pulled beef sandwich. Alright mga kalakwatsa, Sir Jang, ano po ang masasabi po ninyo sa kanilang pulled beef burger? So, masarap siya, lalo na yung sauce. Tsaka, lasang-lasa mo talaga yung patty niya, beef na beef po. Wow, grabe. Pagagaling naman ni Sir Jang. Pwede na po kayong sumali sa Louie TV, sir. Hindi po, joke lang. So, Sir Jang, maraming salamat po sa inyong feedback sa kanilang pulled beef sandwich. Ang susunod po naman ninyong titikman ay ang tawag. Sir Jang, ang tawag po ay pareho lang po ng shawarma, pero ang shawarma, niluluto po siya in stick. Ito po, hindi po siya niluluto in stick. Ayan, tikman po ninyo ang kanilang tawag. Okay, Sir Jang, this time naman po sa kanilang tawag sa El Soriano Cafe, ano po ang masasabi po ninyo? So, it's my first time to taste this food. Kaya, masarap siya, meron siyang fries and beef, masarap siya. All good. Ayun, sa mga kalakwatsa, masarap siya. All goods, yun ang naging feedback ni Sir Jang. Maraming salamat po Sir Jang sa pagunlak po sa amin sa Louie TV. So mga kalakwatsa, yun ang ating public taste test sa produkto ng El Soriano Cafe sa San Quintin, Pangasinan. So yun na nga mga kalakwatsa, nandito na tayo sa exciting part. Meron po ulit tayong Find Your GCash prize. At mga kalakwatsa, pwede po kayo manalo ng 100 pesos GCash or cash. Ang gagawin nyo lang po mga kalakwatsa, gaya po ng dati, itatago po natin ang mga papel na to at ito po ang hanapin ninyo sa El Soriano Cafe. Pumunta lang po kayo sa El Soriano Cafe at hanapin po ang mga papel na to at pwede po kayo manalo ng cash or GCash. Take note lang mga kalakwatsa, kailangan pa rin po ninyo mag-order kahit anong product po or sa menu po ng El Soriano Cafe para manalo pa rin po ng ating Find Your GCash prize. Paalala lang mga kalakwatsa, 1 coupon per 1 person lang po ang pwedeng manalo dito. Okay? So take note lang din natin mga kalakwatsa. At eto na mga kalakwatsa, maliban po sa Find Your GCash prize,
pwede rin po kayong manalo ng 100 pesos GCash or cash by approaching yung cashier natin or yung owner po ng El Soriano Cafe. Magtatanong po sila ng isang question na related po sa ating video at pag nasagot nyo ng tama, mananalo po kayo ng 100 pesos GCash or cash. Take note mga kalakwatsa, hindi lang po isa ang mananalo kundi 5 ang mananalo ng 100 pesos cash or GCash. Kaya na pang hinihintay natin, punta na tayo sa El Soriano Cafe. Let's go! So ayun na nga mga kalakwatsa, sumugod na sa El Soriano Cafe. Mag-order at hanapin nyo na ang 100 pesos GCash or cash coupon. Maaari nyo itong mahanap sa pader, upuan, mesa, menu o sa cashier. Kaya let's go, find your GCash prize. Grabe, sobrang nabusog ulit tayo mga kalakwatsa. You know mga kalakwatsa, El Soriano Cafe deserves to be noticed mga kalakwatsa dahil napaka-quality, napaka-authentic ng food nila. Grabe, hindi mo na kailangang lumipad sa Syria, Middle East, Saudi Arabia, pero pumunta na kayo dito dahil nandito na sa San Quintin, Pangasinan. To be honest po mga kalakwatsa, grabe, maipagmamalaki talaga yung produkto po ng El Soriano Cafe. Super legit, super authentic. Pumunta na kayo dito sa El Soriano Cafe. Mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-search lang po ang Louie TV Pangasinan sa YouTube at Louie TV sa Facebook page. Dahil hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.